What's up mga kaboss? Welcome back to my YouTube channel. Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel at ngayon na tayo ay nagpabalik na. So again mga kaboss, mega love shoutout muna sa lahat ng aking mga silent viewers at saka sulit na supporters sa mga Team OFW, sa buong Team Achievers, no? Lalo na sa aming founder na si Pinoy Core TV. Mega love shoutout sa inyo. Ayan, sa mga admin at sa mga solid supporters ko. Today mga kabos ay mag-unboxing tayo ng parcel galing sa Shopee. Ayan. Ang nag-deliver ay GMT. Ayan, Express. So, ayan. So, ang nagpadala nito mga kabos ay Shopee Pineda. Ayan. Tag receiver ay ako. Ayan mga kabos. So, ito na yung mga kabos. Wala na tayong patumpik-tumpik pa. Bago ang lahat mga kabos, panoorin nyo muna ang aking intro. Pasok. So yun na nga mga kabos, buksan na natin to ang ating parcel mula Shopee galing kay Shopee Pineda, no? Ayan. Natin mga kabos, ayan. Buksan na natin agad, ayan. Inisit na natin. Tapos na natin nandito sa gilid. Ayan. Tapos kailangan natin ng gunting dito. Pamana tayo ng gunting mga kabos. Gunting mga kabos. Yeah, mga kabos, may ribbon pa mga kabos. Wow! So ito yung laman niya mga kabos. Ayan o. So ito yung laman niya. Wow! Woo! Bath and Body Works. Bath and Body Works. Cologne. Whistle Greenly Since Candle. Bath and Body Works. Ito, hindi ko ito alam. Ito, Japanese Cherry Blossom. Mga pabango pala to mga kabos. Ayan o. Mga pabango, sample. Wow! Sample pabango. Ayan. So, ito lahat mga kabos. Wala tayong binayaran dito kahit Wow. piso. Flex lang natin yung nagpapadala nito, no? Bali parang advertisement na rin. Ito yung mga pabango niya mga kabos, mga kulon. Galing to USA, Wow. pero yung store nila dito lang sa Pilipinas. Nasa Bulacan lang yung store nila mga kabos. Pero yung mga item nila mga kabos ay wala pa Amerika mga kabos. So, maraming salamat, no? Kahit hindi pa tayo gaano kilala sa YouTube, ay meron nang nagpapaplay sa atin ng kanilang produkto sa Shopee. Bibili nyo ito mga kabos sa Shopee, ilalagay ko na lang dito yung
Shopee store nila. Ayan, dito. Yung shop nila sa Shopee. Napakamura lang mga kabos. Very affordable yung presyo. Napakamura talagang pangmasa. Dahil hindi kayo magsisisi mga kabos kasi ang babango. Ang babango mga kabos. Wow. Tapos mura lang mga kabos. Makikita nyo mga kabos dito. Ayan. Makikita nyo mga kabos. So, ito na yung mga ano lang. Ito na yung mga product niya. Sa mga gustong mag-order mga kabos, nasa Shopee po ang kanilang store. Di ko pa alam kung meron sila sa Lazada, pero ngayon nasa Shopee pa. Wow. Ingay ng mga. So yun kabos, ito na lahat yung mga sample scents ng nilang pabango mga kabos. Bali hindi pa ito lahat mga kabos. Maraming pabango pa na kaya-kaya nyo lang. Wow. Sa affordable pangmasa. Yun. Ayan. Order lang kayo kung gusto nyo umorder mga kabos. Nasa Shopee lang. Ayan. Yung kanilang shop. Ayan. Wanda shop. A few moments later. So yun mga kabos, ito yung ano natin, mga pabango. So try natin yung mga scent nila, kung gaano ba kabango. Ito, unahin natin Victoria's Secret Desert Lily. Ayan, Desert Lily. Natin kung ano na kabango. Yan, bango, mabango. Amoy disyerto. Tatataya ba? Amoy disyerto. Amoy disyerto. Sunod, Victoria's Secret. Victoria's Secret pala ito lahat. Coconut Graneta. Ayan. Parang amoy lana. Amoy ano siya mga kabos. Amoy langis. Parang langis. Pero mabango siya. Parang niyog yung amoy niya. Next naman, Victoria's Secret Fresh Jade. Ayan. Fresh Jade. Ito, kulay green. Everybody wanna tell you bad things. What could go wrong? What fame brings, but success is a key thing. If you ain't sure, no, you'll never be. Mabango siya mga kabos. Wow. Parang amoy ligo. Parang amoy bagong ligo. Kahit hindi ka maligo mga kabos, tapos ito yung nilagay mo, para kang amoy bagong ligo. Legit. Sunod naman, Velvet Petals. Victoria's Secret to lahat mga kabos. Velvet Petals. Kulay maroon na may pagka-orange. Bango din, mabango. Wow. Pang babae, amoy babae. Yung scent niya, pang babae lang. Pwede din naman sa lalaki, pero mostly amoy ko to yung mga ganito scent. Lalaki sa mga babae. Next, dito naman tayo sa Wild Prime Rose. Wild Prime Rose, kulay sky blue. Mabango din siya mga kabos, pero hindi ko ma-explain yung ano. Wow. Parang amoy bulaklak. Yung ano niya, yung rosas na puti. Yung rosas na puti. Yung ganito yung scent niya. Yung rosas na puti. Marami. So,
Bright Palm. Ito naman, kulay pink. Bright Palm. Nalit sabi na. Mabango din siya mga kabos, Wow. pero pangbabae. Pangbabae yung pabango niya. Bright Palm. Mabango din, pero bagay ito sa mga babae. Next, Valley Coconut Palm. Ice in my veins, I've been driving this train. Coconut na naman Easy in yung this lane, there's no stopping this ano, flame. mga Cause I kabos, came to the coconut na game naman and yung I pangalan. changed it to play how I Ano pa? like, rearranged it to Coconut na my naman. own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping Oh, off, diba? singing straight, never stop, Amoy never coconut. changed. I'll Pero keep mabango and siya I've got mga something to kabos. say. Mas I work mas hard each and ano every yung day. ano niya, mas Get lost in the mas words I konti say. yung I don't push pause, set no, I ng push coconut play. kumpara I dito won't sa stop till I make a change. I withdraw on the dito things sa I make. coconut I turn granata, flaws into flawless traits. mas ano mo yung mas maamoy mo yung I won't stop till I hear niyog 'em say. kumpara sa dito. Pero pareho silang may coconut. Mas matapang yung amoy ng coconut dito para matanda. Pero ayos din naman gamitin. Pang babae. Babae na pabango. Next, Marine Splash. Sky blue ulit. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. Mabango mga kabos. In the Ito AM, pang that's my lalaki. only friend. No light, just the sun. Lalaki. On the horizon, I lose track of time. Yeah, I move fast and climb. Marine Class Splash yung divine, pangalan yeah, niya. true passion Next, shines, and I'm through Lap passing time. Spill. I choose stacking dimes. You snooze Lap half the time Spill. while I move Yan. passing by. I-spill mo daw yung love. Get lost in the words I say. Sun Kiss. I don't push pause, no, I push play. Mabango to. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. Mabango talaga. Wow. Ang babae din mga kabos. Pag gumagamit yung babae nito mga kabos, may love ka sa yan ba mga kabos. Pag ito yung nano, ginagagamitin ng utak nyo, nako, may love yun lalo. Wow. Ang babae, ang ganda ng ano, ang ganda ng amoy niya, love spell. Victoria's Secret. Ito naman, love addicted. Oh, yung una, love spell. Saan ba yun? Ito yung una, love spell. Ito naman, love addicted. Wow. Kung pina-spill sa'yo yung love dito sa isa, dito naman, ma-addict ka talaga sa love. Wow. Mabango itong love spell mga kabos. Try natin yung sense naman ng love addicted. Bakit sa tinatawag na love addicted? Mabango din siya mga kabos, no? Pero mas mabango din siya mga kabos, parang amoy matamis. Pero mas gusto ko yung amoy ng ano, mas gusto ko yung amoy ng love spell para dito. Pero mas mabango din siya, mabango din. Love addicted. Lahat to mga kabos, lahat itong mga maliliit na to, balik sampung set ay lahat ay Victoria's Secret. Ito naman, Bourbon by Men's Collection Cologne. So ito pang lalaki talaga to kasi Men's Collection Cologne yung nakalagay. Spray pa lang siya mga kabos. Spray cologne. So try natin. Mabango mga kabos. Gusto ko to mga kabos. Wow. Mabango talaga mga kabos na kahit hindi ka maliligo. Ito lang gagamitin mo. Bourbon by Bath and Body Works. Men's Cologne. Yan mga kabos. Meron itong mga malalaki mga kabos sa store na Wanda shop. Tapos naman ito mga kabos, meron din silang hand soap, hair spray, hand soap
Maliit lang to mga kabos. So, dahil meron silang maliliit, kasi nga, ini-endorse natin yung kanilang store sa Shopee. Wow. Ay, malamang Sana meron all. din ito mga malaki. Kasi mga ano lang, parang sample lang yata ito mga kabos. Ayan. Japanese Cherry Blossom. Gently and foaming hand soap. Ayan. Bath and Body Works din. Wow. Ayan. Tapos ito pa, mga kabos, Bath and Body Works Diesel Green Tea, Scented Candle. Scented Candle, so kandila pala ito mga kabos. Mabango, mga bango din mga kabos, oh. Kandila nga. Ayan. So, ayun mga kabos, tatlong Bath and Body Works. Meron silang kandila, silang hand soap, at kulon. Mabango yung kulon nila mga kabos. Body Works. Everything I do Yes, so Cologne. effective Yan, and mga passionate. kabos. Every word I Mabango. move so descriptive like an adjective. Ay, mga kabos, Against people who patented ayos being yung negative when you should scent be nila getting mga kabos, no? Again, mga kabos, kung gusto nyo bumili dito sa shop, Wanda Shop, ayan, mabibili nyo mga kabos sa Shopee. Search nyo lang ang pangalan mga kabos at i-follow nyo. Very affordable yung presyo mga kabos, ayan, Wanda Shop, Shopee. Pamasa yung presyo nila mga kabos. Masasabi ko sa inyo na hindi talaga image yung set nila kasi hindi galing Amerika yung ano nila item nila dito sa Pilipinas, tapos mura lang yung bintahan, hindi gaya ng iba, mamamahal ang mamahal. So try nyo i-search mga kabos sa Shopee, Wanda Shop, napakamura yung presyo ng mga kulon nila. Ito yung pangmasa talaga. So ayun mga kabos, ganito lang. So ayun mga kabos, ganito na lang mga kabos. Maraming salamat na nakaabot sa dulo ng aking video. Again mga kabos, kung bago pa lang kayo sa aking video, hindi kaya sa aking channel, hindi kaya napadaan lang kayo mga kabos, hindi po kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Saka pinutin nyo na rin ang bell button para magiging updated kayo sa mga susunod kong video. Hanggang dito na lang mga kabos. God bless you all. Bye bye.